And I ask for your spirit to work in my life That I can be a blessing to you ang mga umiibig sa Diyos sapagkat sa gitna man ng kahirapan siya ay nakataas pa rin ang kamay at siya ay nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos sapagkat siya ay buhay at sa pagdaan natin sa kahirapan laging tatandaan mo it is just for a while amen po ba? kaya nga po do not dwell in your past so ating siyasatin ang iyong nakaraan magkaroon tayo ng Sandaling pagbusisi sa iyong nakaraan. Ano yung mga bagay from 8 years old? Dahil meron ka ng alaala -ala eh, 8 years old. At kadalasan ang mga bata, ang natatandaan, ay yung hirap na idinulot sa kanya ng mga tao nung siya ay bata pa. May isang lalaki na ang pangalan niya ay James Cass Penny. James Cash Fenney. Siya po yung mayari ng J.C. Fenney at siya po ay worldwide ay nandun po yung kanyang mga uh, department store all around the world. Pero alam niyo po ba na nung 8 years old siya, ang sabi nung kanyang tatay, James! 8 years old po. From now on, I will not support you. 8 <laughs> years old. Ang sabi nung tatay, hindi na kita tutustusan, hindi na kita susuportahan. Ang lahat ng kakailanganin mo, you have to work for it. At mahal siya ng kanyang ama, pero merong balak ang kanyang ama. At siya po, sa batang-batang gulang na yun, natutong maging negosyante sa pamamagitan ng pamumulot ng mga basura. At nagkaroon siya ng kaunting puhunan at bumili siya ng ilang baboy. So umuunlad yung kanyang negosyo. Napagalitan siya ng kanyang tatay. At ang sabi ng kanyang tatay, James, ito ang tandaan mo. Pag makakasira sa kapitbahay mo, huwag mong papasuking hanap buhay yun. At nagmarka uli yun. Kaya ang kanyang, nung siya ay may EA, uh, magkaroon na ng sapat na gulang, nagtayo siya ng negosyo. The golden rule business. <laughs> Ibig sabihin, ang laging iniisip niya yung ikabubuti ng kanyang kapwa. Amen po ba? Kaya nga po, nung siya ay age uh, 41 na, meron na siyang 1,500 stores all across America. Pero, doon po sa panahong yun, nagkaroon naman ng depression, economic depression sa Amerika, at doon sa kanyang height ng achievements, nag-ipo siyang pulubi. So, pwedeng siya magpakamatay na dahil siya naging pulubi. Hindi po. Tinanggap niyang challenge sa kanya yung depression ng ekonomiya ng Amerika at muli siyang bumangon. So, he is remembering the past. And the best way to remember the past, ang laging alalahanin mo ay yung mga pagtulong ng Diyos sa iyo. Ang laging alalahanin mo ay yung tagumpay na iyong naranasan sa tulong ng Diyos si Henry Ford, ang may-ari ng Ford Motors. Nung tanungin siya, Mr. Ford, you are an extraordinary businessman. You reach to the height of your business and you are the richest among your peers. So if your business enterprise will collapse, what will you do? Ang sabi niya, ang sabi niya ganito, well, I will rebuild. Kahit mawala lahat ng negosyo ko, pero wag yung mga tapat kong tauhan. Sa pamagitan nila, makapagbubuo uli kami. Kaya nga po nais kong ipaunawa, love God, love your neighbor, as you love yourself. Kung ikaw ay magmamahal, kahit tatatlo yung matalik mong kaibigan, mahalin mo na sapagkat yung mga matalik mong kaibigan ang magiging kawaksi mo sa i yung pagunlad sa tulong nat na kapangyarihan ng Diyos. Anin mo ang isang daang kaibigan na ikaw naman ay sisirahin. Mas maganda pa ang dalawa o tatlong kaibigan na ikaw naman ay bibuild up. Na ikaw naman ay palalakasin ng loob at lahat ng uh, pwedeng hamon sa iyo ay kanyang ihahamon kaya magkakaroon ka po ng pagsisiyasat din, sino yung mga kaibigan mo? Amen po ba? Dahil pag yung kaibigan mo'y ipinapaalaala uli yung inyong mga nakaraan, mahalin natin yung ating mga kaibigan noon, pero kung sila ang magpapaalala sa ating mga kabiguan noon, ay eh medyo sabihin mo, babay muna at dito muna ako sa mga sa mabuti kong hinaharap. Amen po ba? So pipiliin mo kung sino ang iyong kakaibiganin. Hindi para sa iyong sarili, kundi para sa nakakarami. Atin pong unawain na hindi gusto ng Diyos na ikaw ay kumikita lamang ng sapat. Ang laging intensyon ng Diyos ay lumabis ka sa sapat. Sapagkat kung sapat lamang ang iyong kinikita, hindi ka po makagagawa doon sa ipinagagawa ng Diyos. Ngunit ang ipinagagawa ng Diyos, kaligtasan ng mga kaluluwa. Kaya nga po, ating unawaing mabuti, hindi ka na para sa iyo. Ikaw ay para na sa Panginoong Heso Kristo. Amen po ba? We are not living for ourselves. We are living for Jesus. And we are not to prepare to die for ourselves, but we are to die for Jesus. Kaya nga po ang sabi ni Apostle Pablo, To live is Christ, to die is gain. Kaya nga, do not dwell in the past. At ang isang paraan, para po hindi ka manatili sa nakaraan, sapagkat napakaganda ng pangarap ng Diyos sa iyo at sa akin, napakaganda ng Kanyang gustong gawin sa iyo at sa akin, ngunit napipigilan yung Kanyang pagawa. Remember this, that God will do it through you. Tingnan po natin sandali sa Galatians. Kaya nga po yung aking sinabi sa inyo kanina, a servitude spirit. Kailangan ito po ang mag-control sa ating buhay. Yun pong master-servant relationship. A servant has no will of his own. A servant, siya po'y nakasuko ng lubusan sa ibig ng kanyang Panginoon. So sa Galatians 2.20, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me. So ating tingnang mabuti yung bandang huli, who loved me and gave himself for me. So dito po ipinakita kung ano yung pag-ibig. Dito po ay maliwanag na ang isang umiibig ay ibinibigay ang kanyang buong sarili. Who loved me and gave himself for me. Na umiibig sa akin kaya inialay niya ang kanyang sarili para sa akin. Ang mag-asama po ay nagpapatuloy na sila ay matagumpay because their they gave themselves for one another. Kaya nga po, pansinin natin ang mag-asawa ay sunod-sunuran sa kanyang asawa. Ang lalaking sunod-sunuran sa kanyang asawang babae, hindi po under the saya yun. Yun po ay under masaya. Amen po ba? Sapagkat walang away pag nagsusunuran. Amen? Amen. Hallelujah. Kaya nga po ating unawain na I am crucified with Christ. So, ito po'y inilalarawan ang walang kalayaang buhay. Eto, tatanungin ko po kayo, pag kayo po ba'y nakapako ang dalawang kamay at paamay, meron ka po bang movement? Wala. Nakatigil ka ay doon sa kung saan ka nakapako. Kaya nga po ating pansinin,